Good morning, magandang umaga sa inyo mga kaibigan. Andito naman tayo sa dagat. Muli maghahanap buhay tayo dahil ito ang ating pang-araw-araw na pinagkakitaan para sa ating mga pamilya. So yun, napakaganda ng umaga. Kumusta na kayo mga kaibigan? Pasensya na kayo sa aking video na to na hindi naman pa ulit-ulit kasi minsan ko na lang na may upload to eh. Pero pagtyagaan nyo na. So yun mga kaibigan, umpisahan na nating batakin yung ating bubot trap. Andito na, naka-ready na. Ito na yung huli ko. Lahat nasa isang timba na. Doon sa isa kong latag. Ito yung pangalawang latag ko. Shoutout sa inyong lahat, sa mga viewers ko dyan. Sa mga hindi bumibitaw kahit paunti-unti. Nandiyan pa rin. Thank you sa inyong lahat. Yun. Okay. Lalaki ng alimasag oh. Oh. Ayos na ayos. Mukhang makakarami tayo ngayon mga kaibigan. Swerte tayo. Swertein tayo ngayon. Maganda-ganda na ang presyuhan ng alimasag ngayon dahil nasa 140, 130 na isang kilo. 140, 130 na isang kilo. Kaya ano tayo? Kahit mga 3 kilo lang tayo, sub na pang-araw-araw. Pero sa ngayon medyo mahigit yata. Baka mahigit 5 kilo tayo ngayon. Kaya mga 7. Kasi nakaisang timba na tayo. Latagulin natin mga kaibigan. Sagwan lang namatayin ako ng makina. Ito pa naman ang napakahirap na parte ng paglalatag nito. Yung sagwan ka lalo pag mahangin. Umandar sa umpisa. Pero nung nasa kalagitnaan na biglang namatay, eh, hindi mo naman pwedeng batakin na uli yun. Tuloy-tuloy mo na lang paglatag. Sagwan. Hirap. Ang hirap. Ganun talaga. Shout out na lang sa mga viewers ko dyan. Pantanggal pagod. May manood lang ng 200, okay na yun. Masaya na yun sa isang vlogger na small vlogger. Tangan nila small vlogger. Yeah. Ito na. Latag natin ang bato. Kailangan may bato yan sa dulo para hindi siya tumiklop. Tsaka palutang para pagpunta mo sa kinabukasan, madali mo siyang makita. Yan. Palutang. Okay. Ayan na yung palutang natin. Ay, salamat sa Diyos. Ito yung huli natin mga kaibigan. Ayan Isang timba. Isang timba sa pangalawang latag. Tsaka isang timba rin sa unang latag. Ayan timba rin sa unang latag. Okay na. Ayos na. Solve na pang araw-araw natin.
na lang natin isalin. Para okay mga kaibigan, uwi na tayo. Yun mga kaibigan, pauwi na tayo. Ang ganda ng Sorsogon Bay. Parang may ilangis yung tubig, pantay na pantay. Hindi tayo nahirapan magbatak ng ating panghanap buhay na bubutrap. Yan. Yan. Shout out sa inyong lahat mga kaibigan. Thank you sa inyong panonood. Bye bye. Hanggang dito na lang.